I got broads in Atlanta. She took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Magandang araw mga ka-teams! Ngayong araw ay susubukan natin ang magpalit ng roller weights o mas kilala sa tawag na fly ball o bola. Ang mga kakailanganin natin ay ang una nating bubuksan ay itong air duct cover. I just want a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't own papers, pass that 808. That don't shake her. Oh, bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed. Ilagay natin ang mga bolts sa isang lalagyan nang hindi ito maghalo-halo o mawala. Dahan-dahang hilahin pababa ng bahagya ang cover. Put your bitch on my Snapchat while I make her. She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. At tanggalin ang foam. Sunod nating tanggalin ang crankcase. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Someday. Kapag natanggal mo na lahat ng bolt ng crankcase, ay dahan-dahang tanggalin ang crankcase. Hindi naman ganong mabigat ito, pero alalay lang na hindi mo ito maibagsak. Ngayon ay ilagay ito sa basahan nang hindi magasgasan. At ngayon, babaklasin na natin itong pulley assembly. Siyempre, gagamitan natin ito ng Y tool. Ipasok lang natin ito dito sa may dalawang butas at ikalang sa may clutch assembly. Tanggalin ang nut gamit ang 17mm na T-wrench. Ang ikot po ay pa-counterclockwise. Medyo matigas ito kaya kailangan natin ng puwersa sa pagtanggal nito. Tanggalin ang dalawang washer. Ang drive face, isa pang washer, ang V-belt,
at variator pulley at backplate. Note lang mga ka-teams, alalayan ang likod ng pulley ng iyong mga daliri at baka mahulog ang backplate nito. Tanggalin ang bushing at ang backplate. Kung makikita nyo mga ka-teams, napudpud na yung gilid ng ating mga bola. Sign na ito na kailangan na nating palitan. Ito yung isa sa mga nagkukos ng vibration sa ating motor. At isa rin sa reason kung ba't hindi smooth ang pagtakbo ng ating motor. Ngayon ay punasan natin ang mga dumi. Kung mapapansin nyo mga ka-teams, nakasunod-sunod lahat ng binaklas natin nang sa ganon ay hindi tayo mahirapang ibalik ito. Ilagay na natin yung mga bagong bolang nabili natin. Nabili ko nga pala ito sa Yamaha sa halagang 390 pesos ang 6. Nasa 65 pesos naman ang isang piraso. Ibalik natin ang backplate. Ipasok ang bushing. At ilagay ito ulit sa ating crankshaft. Isunod ang manipis na washer, ang belt, ang drive face, ang dalawang washer, at panghuli ay ang nut. Ikabit ulit ang Y-tool. This time ay sa center stand natin ito ikakalang. Note ulit mga ka-teams, sa paghigpit ng nut ay dapat mahigpit na mahigpit ito nang hindi ito kumalas. Ngayon ay susubukan na natin itong paandarin. Titingnan natin kung okay ang pagkaka-assemble natin at kung hindi kakalas yung nut nang sa ganon, safe natin itong maimamaneho. At kapag okay na ang transmission natin at safe na ito, ay pwede na natin ulit ibalik ang crankcase. Mamaya ko na ibabalik yung duct cover at foam. Nakalimutan ko kasi itong hugasan. Anyways, hanggang dito na lang ang ating vlog mga ka-teams. Sana ay may natutunan kayo kahit papano.